irregularities at saka corruption sa dadala po. So kayo, nag-gather din kayo ng information? Yes, kung kailangan. Sinabi ko po sa aking privilege speech, sa member po ng Blue Ribbon as chair of sports committee ay handa po akong investigahan. Meron pong makita tayo. Ito yung tamang panahon. Ilabas yung mga reklamo, mga hinaing ninyo. Huwag ngayon. Prepare tayo, maapektuhan po yung mga athletes natin na nakikita nila yung opisyal busy sa pagsasagot ng bawat pagkukulang. And some are fake news. Problema and some are fake news. Mahawa naman kayo sa ating mga atleta.